Hello once again. Manipod pala yung probinsya di Cagayan Valley. Agayam mo, kaismil mo, Craigie Falcon, umaykan ta kumantata. Adamay sa abuken, napatig abing daytoy abuken, na birtud na suri. Di naggapo sa bali nga ili, nga mismo ato'y puso. Isut making bingi, at damay sa asular, nga inap nga sara. Ken may sa aharding, adipay na alam. Isukan mo ti pangimulaak, tay may sa abuken, matapting na pangalan. Ayaw po na itamay sa abuken. Kunyari kay Don. Patagitin ay agay-ayak launay. Sa birtud ka nung abukel ay Talaga Don. ba na? Mayat ka ba na? Noan niya nga bukel, dahil kakit dila birtud ka nung abukel. Ala, hidagam lang ta. Hidaglag tayo, Idol. Linaaw to'y puso, ipangsip-sibog ko. Sapay ti Diyos ako, tatumubong ko. Dahil di may sa abuken, nga insukip ko, agukrag kakadin. Sa bunga inasetas ko, agukrag kakadin. Sa bungi masetas, tayong kasanayen, to'y marigrigat. Marigrigat, agapuken ayat, anya unayin to'y kasto'y akalakamat. Bagaimana ang kapsat? Thank you, Idol.